Yan, namamalya po yung engine at hard starting. Yan o, kita nyo, RPM ko, walang RPM o. Palyado po. Yan, so diretsong namamatay. So bago tayo magsimula, intro muna tayo, tara. Yan, so balyado po mga ka-heavy, Tamaraw FX, Toyota 2C. So lulutasin namin yung problema nito. Yan, namamalya po siya. Kaya ito dinala sa akin, sinayos. Good morning, good morning. Yan, namamalya po yung engine at hard starting. Yan o, kita nyo, RPM ko, walang RPM o. Palyado po. Yan, so diretsong namamatay. So stay tuned mga kaibi, lulutasin ko itong problemang to. Toyota 2C Tamaraw FX po yan. Ayan ang Tamaraw. Yan, so shout out sa may-ari, si Engineer Danilo Largo. Yan, kay engineer to ng NIA. Yan. So maraming papalitan ito, filter, sa mga glue plug, change oil na rin, change oil, tapos ano, papa-overhaul tong radiator na to kasi barado. Ayan o, barado yung sa loob, yung tube niya. So magkukos din ito ng overheating. So lahat ng papalitan natin, yung mga belt palitan. So yan, PMS po ito. So stay tuned mga kaibi. A few moments later. So ayan, update tayo sa Toyota Tamaraw 2C ang makina mga kaibi. Ayan, ito na po yung mga luma nya, mga lumang pisa ng ano, napalitan ko na mga kaibi. Yan, ng radiator cap. Ito yung fuel filter assembly, kasi hindi na gumagana yung fuel filter. Kaya napalitan ko na rin yung ano, apat na glue plug. Ito rin yung lumang timing belt. Ito. Yan, so napalitan ko na ng bago. Yan yung mga karton nya ng mga filter. Bago rin yung belt, bagong air filter, saka bago rin yung oil filter. Yan, so na-change oil ko na po mga kaibi. So update tayo. So dinala po ito sa akin mga kaibi kasi nag low power, namamatay, namamalya at walang saktong minor. Yung nanginginig yung makina. So yan, so na-change oil na, bago ng filter, oil, bagong overhaul ang radiator cap, bago rin, bagong fuel filter at saka air element, saka bago rin itong blue plug na apat. Yan mga kaibi. So ngayon mga kaibi, papaandarin ko na first start. So abangan nyo mga kaibi at ng ating ma-start na ngayon. So katatapos lang ito mga kaibi. So yan mga kaibi, kasi naglo-low power, namamatay yung issue niya at walang puwersa, halos nanginginig yung takbo niya, namamatayan po. So
Pinalitan ko yung dapat palitan. Ito, hindi na po nagpa-function itong pump niya. Dati, ito bago na. So matigas na siya mga kaibi. Yan, ipapump natin. Yan, so matigas na. May fuel na siyang nahigop mga kaibi. So bago na lahat. So stay tuned at i-start natin. Start natin sa ano. Ayan. Ignition on. Yan, so ignition switch tayo. Neutral. Start natin. Kung mag-start na ba siya. Dati ito mga kaibi, ano, hard starting po ito. So ngayon start natin. Ayan, good job na mga kaibi. At naging okay na. One click na lang siya. Doon tayo sa makina. Yan, so okay na mga kaibi. Thanks God, thanks God. Yan, dati po ito, pag in-start mo, pag naka-under siya, mamamatay po yung makina. So ngayon, okay na. So thanks God at naagapan yung problema ng makina. Thank you. So tambot, so check tayo kung may usok ba. Yan, ito po yung tambotso. Yan, so good job. Klaro. So wala na siyang ano, usok. So good na yung ano niya, under niya. Thanks God, good job. So may bagong blessings na naman mga kaibi. So thank you. At naging okay na. So, thank you guys, and please subscribe my YouTube channel, Arvin Kaibi Vlog. Like and share, pag-share lang po. At kung gusto nyo akong tawagan, may tatanong kayo, text or call sa 0920-605-4323. Yan. So thank you guys mga kaibi. Good job. God bless po, God bless. Thank you for watching. So RPM check tayo. Yan, alert po, alert. So thank you.